niya. Ito ang pinakamalakas na tandem. Yan, magkakabalikan pa ka. DJ, nasabihan DJ? na kita na Yes, tuturuan niya ako magmahal. Buksan mo. Ha? They say ang hirap daw mag-move on sa long-term relationship, but wait, have you tried the situationship? Tatlo lang naman ang sagot dyan kung malalaman sa isa ka situationship. Ito ang magandang sitwasyon. Kumusta yung mga kansa? Ako pala si Paolo at ngayon dadaan natin mga memes ngayong linggo atin na agad simulan. Perfect! Pinaalala mo pa sa ako kanina lang. Nag-post si Catherine. Basahin muna natin yung kanyang pinost sa IG na nagsara sa kanilang yugto ng pagmamahalan. Ito mismong Instagram. Ito mismong Instagram ni Miss Bernardo. Pero syempre plug muna natin Instagram natin. Paulol X. So nagbe-break lang dito. Pimples. I-like nyo na, paabot nyo din tayo ng 100k followers. So, dito, ayan, ito yung kanyang pinost. Chapter close. I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for understanding. So, sinabi niya dito na for almost 21 years, 12 years as the one half of Katniel and 11 years as someone who loved Deej even behind the camera. Meaning, after a year ay naging sila nung nagsimula ang kanilang tambalan. So sinabi niya dito na masaya siya na hindi sila tulad na ibang mga couples na nagkukunyari-kunyarian lang, na thing lang, nagkaroon talaga sila ng pagmamahalan na nalagpasan ang showbiz. Yan, sabi, gusto niya maging authentic, na alam niya lahat ng mga rumors at espekulasyon na mangyayari, at it's true that Deej and I have decided to part ways. So sinabi na totoo ang kanilang naging pagmamahalan, nagkaroon sila ng mga hindi na maibabalik, pero syempre bilang isang relasyon, yan ay proseso ng pag-intindi sa isa't isa at pag-move forward. Pero syempre hindi naman lahat ng relasyon ay kaya tantanan ang oras, diba? Minsan nag-iiba rin ng tao, nag-iiba kayo ng mga gusto, at hindi itong showbiz couple na to ang makakatagal doon. Ang hindi ko makakalimutan tambalan ng Jadine. So siguro mapaalala lang natin na ang pagmamahalan, mapa-showbiz man o hindi, ay hindi makakatalo sa oras. Kung talagang para kayo sa isa't isa, matatalo nyo rin ng Jadine. So yan, no classes all level December. Nauna pa yung Katniel na matapos kaya sa No Not November. Kaya kailangan ko ng oras para maglabas ng iyak at hinagpis. Gabi, iyak na talaga ako. turuan mo ako na. Yes, tuturuan niya ako magmahal. Ang bago, di ba? Meron pa. A new chapter is closed. A new one is open. Diyan ko natutunan kay DJ yan po. Sunod, tagay muna tayo. Daniel, ito yung mga favorite natin dito. Yung samurai, yung nasa kotse, yung bago lang sa truck, humingi lisensya. At syempre, yung sa tricycle. Memorize ko, daanan ko lahat ng mga titong yan. Tropang high blood, bigyan mo lang crispy pata yan para high blood na sila, leche. Ito yung isang rumor na si Andrea daw na matagal na rin nakatrabaho ni Deej throughout sa kanyang career. May edited pa nga ako nakita Pocha. So, edited lang yon sa mga nagtatanong. Pero, yun nga, nag-decide pa rin naman sila mag-part ways. Ay Pocha, Katniel, Ka-Dreamers, Tacloban, kasama ako dyan. Ako yung kanilang senior director. I can't remember Bakit? Ang bango nila noon, fresh na fresh pa. Ito yung source ko ng kilig. Nagka-UTI na ako kakapigil ng kilig para lang maging ganito. Ano tong PowerPoint sa YouTube ng 2000 po. Ang gusto ko, Ka-Dreamers. Literal na namatay. Pero yung sinabi naman din niya na parang tuloy pa rin naman kanilang pagkakaibigan at sinusuportahan nila ang isa't isa throughout. At least ngayon napalitan na si Daniel Lisette, ang budget Daniel. Di talaga matatalo ang Raz niya. Ito ang pinakamalakas na tandem. Hayop kayo, leche. Ito galing si Hanggaw Crew. Genre. Kalimot mo. Saan mo kadugoy niyo, ma'am? Oh, 4 pa. Pero saling na mo sa usa. 4 years? Ay, baka 4 months. Parang mo lulu. Wala sa 11 years ni Katniel. Sir, no? Real good. Ano ko, believe niyo mo dyan Good guy. Nangyayari si Daniel at Loyalty test ni. Loyalty test. Si Kwan genre. Kailangan may test. Genre, Rosales. Nasa labas ang school, may test pa din. Fresh pa ganun sila nga relationship. Buti lang, may subs to. Siguro niya, gisugot. Sir. Pero karon bihira na mga karon ng Kakasagot lang? pero dili man tanan. Oo. Dili tanan gid. Alam mo, bigyan itong dalawang lalaki lumapit sa harap ng girlfriend ko. Aalis na tayo. Okay lang mo sir, Nakatakot check niya cellphone mo. O ano ba? Sige, pakita na niya, ma'am. Imong friends mo, friends mo niya. Friends mo niya. Di sa kanang Tagalog ata to.
friend, barkada na niya. Nagkakaintindihan mo sila, hindi? Sana mo de. Okay. Naku, pag binibigay mo yung number ng Facebook mo, naku, wag ka. Delikado na yan. Pagtanaw siya cellphone. Wow. Ano, sir? Oh, sige, Ikaw ma'am. mag-check sa kanya, ayos ah. Muta na po kay cellphone niya. Dili. Okay, mag-check Oh, mo. buksan mo. Ha? Oh! Oh! Ano man? Hindi! Wag na! Kaya sakit. Turu-turuan mo ako dyan. Turu-turuan mo. Naku, ito ba yung nalaman ni Daniel? Kaya, Morito niya, sir. Ikaw si John Ray Rosales. idol na idol. Oh, sige, Ma'am Hana. bilib ako sa Sana. lakas mo. Huwag ka Ayaw nang na nito, mang-epal. mag- Ayaw niya eh. mag- You have to respect the privacy. Wala naman Maganda yung nga yung ano nito. Baka may proyekto sa ibang babae. Sir, Nice. tama na. Sige, sige. Kuya. Ako na kuya, lahag kita. Ako na ba alam? Hindi ka na rito. Maganda nga yun dyan eh, yung parang logic behind. Kung kailangan pa malaman yung password, hindi mo siya talaga trust. Parang ganon. Parang ganon din naman kung lolokohin ka niya o sisiraan ka, gagawa yan ng parang kahit anong mangyari. Yun yung malungkot dyan. Kahit hingin mo man, kahit ipakita niya sa'yo. Galing kay Reng Reng. The OG! Oh, wala lang. Katniel, learn. Pucha, bata pala ako sila na eh. Ano, nagkaroon ako ng parang flashbacks dun sa sunod pageant to. Kapag naglalag sa TikTok. May boyfriend ka na? Ako, pwede ito sagutin ni ano. Katrin. No. Ah, Corona lang. tama. Lungkot Ilang naman ilagay yan. mo sa ulo sa... Marami pong salamat. Ano Miss malungkot Karen doon? Bersosa. Again. Ayos ah. Hindi siya malungkot. Tama. Ilaban mo. Hindi, ibig sabihin, No, of course not. palagay ko. The crown is only heavier. once in a lifetime. Tama. Oh yes. Na-hurt tuloy. At isa lang ang pinipiling Miss International. Tama. Right? Yung ano, yung icing sa cupcake ko, marami yan. sabi na Babo, Bob. Oo. Pero may naliligaw Ano sa'yo, nangyari? of course. Awkward. Ngayon, dadami na. Ito, pinapasaya ako ni Kabayan. Kylene, maraming salamat. Again, congratulations and Maraming good salamat. luck. Pinapasaya ako sa kalungkutan ngayon eh. Sunod. Alex, kay Bud. Palitan mo to ng Katniel lang. Si Katrin lang pala. Palitan mo to Katrin lang. Nore. Alam mo na, aabutan na agad siya nung nakapula eh. Sunod. Galing kay Jefferson. DJ, nasabihan DJ? na kita na may practice niyo. Lagot ka, DJ! Ano ginawa mo? Di kasi sinabi ko sa iyo. May practice niyo. May practice niyo. Sorry sa pagtutungayo ko. Pero may practice niyo yun. Diyan ko sorry Pumunta siya. ka naman. Ikaw na Parang- lang kulang. Nag-sorry din kasi Daniel sa mga Tinatawag aligasyon. ko si Ronel. Pero lagot ka kay Ronel. Yun yung third party, confirm. Wala nang blind item. Rekta na. Sunod. I'm okay. I'm fine. Quinchana. Ito ang nararamdaman ng buong Pilipinas na nag-break ang power couple. Sa sakit. Napakasakit. Uy, pocha, di ba sa ano to? Yung sa mga high-rise? Alam mo to yung pangalan ng manga? Sakit. Sino iba dito? Ay, si Detective Conan! Ngayon ko na nakita. Sunod! Yung unang kala ko salamin. 괜찮아요. 괜찮아. Buti pa mga daga. Ay, bawal hawakan. Ano yan? Nag-uusap ba sila? 괜찮아. Ay, nag-usap. Nako. Bucha, merong ano yan. Nako, nag-iisip yan paano nila pababagsakin yung kabilang bahay na di nagbigay sa kanila ng ulam. Yung mga nagpupulutan sa likod, yari kayo dyan, boy. Sunod. They say ang hirap daw mag-move on sa long-term relationship. But wait, have you tried the situationship? Tangek sakit pala nito. Yung ba yung ano? Parang nagbago kasi ano yung... Parang ba siyang friends with benefits pero hindi dirty. Parang more on yung connection, yung commitment, yung friendship. Tatlo lang naman ang sagot dyan kung malalaman sa isa ka situationship. Wala kayong label. Tanga kayo, okay? At isa Katniel. Bota, meron nga silang tawag doon. Nga silang tandem eh. Kaya Katniel. Diba, may gagawa ka ng paraan para merong ibig sabihin yung pagmamahalan nyo. Kung kayo wala kayong label pero yung galawan nyo pang may label, situationship yan. Pangalawa, wala kayong growth at future. Parang okay lang, trip lang. Ibig sabihin ng pangit ka. Kung di ka man pangit, di ka niya trip. Ikaw lang yung malapit sa kanyang vicinity. Gusto lang niya ng hindi naman good time, pero para may makausap lang, diba? Ang situationship, hindi yan kasing
bastos ng ginagawa ng internet. Minsan meron siya yung gusto lang talaga magkaroon ng parang budget relationship, parang relationship, relasyon na hindi mabigat yung commitment. Ganun. At pangatlo, walang consistency kasi nga wala ka kayong label. Kung sa SM ka, pag bibili ka, diba, kailangan mo ng label. Diba? Paano mo malalaman? Diba? Importante yan. Sa TikTok, lahat na lang may label. Red flag, green flag, brown flag, lahat na lang may ibig sabihin. Kaya maliit na bagay, biglang palalakihin kasi masasabi, red flag yan. Pag sobra ka magmahal, love bombing, pag kulang, bare minimum, hindi na sumasaya ang tao ngayon. At ngayon, malungkot na nga diba ang Pilipinas, dumagdag pa ang situationships. Galing kay Kancho, isipin mo presyo ng gasolina sobrang mahal na tapos maghahatid ka pa ng hindi mo. Hindi nga lang sa gasolina sa lahat. Pati yung kuryente na manonood kayo online, sabay kayo sa phone po. Aray! Ang sakit, Gwen Chan. Sabi ko sa'yo pag sinabing joyride, sabi ko importante nga mga tandem Hindi riding in tandem na. Sarad. Di nga syota pero grabe makasandal sa balikat. Sa alam mo saan to gawa? O sa tibay at kumpiyansa sa sarili. Nagkayakap mo nga sa gabi pero pagising mo walang katabi. Ooh, shit! Flip top, drop top, like unique. POV, hindi sila ng kaibigan mo yung manliligaw niyang may kotse kaya naka-tricycle kayo. O malay mo, naka-kotse pero mukhang gulong, di ba? Hindi natin agad ma-adjust yung para sa tao. Malay natin na may circumstansya. Huwag natin ipilit ang pagmamahal. Huwag natin ipilit ang isang situationship. Iba nga, 11 years tulad nilang ng Katniel, di ba? Natatapos, isipin mo na, ang gaganda na itsura nila, di ba? Pareho silang may kaya, di ba? Pero nag-break pa rin, di ba? Doon mo malalaman na hindi talaga yun ang basihan na isang pagmamahalan. Kanya-kanya yan na mga chemistry, diba? Kanya-kanya yan na love languages at yun ang nakakapagod pero rewarding na parte ng isang relasyon. Sa inyo, pagod na ako sa inyo, diba? Ito yung relasyon natin Di nyo pa nilike yung Instagram natin kahit pinlag ko na. Kwensya. Group what? Ito ang magandang sitwasyon. Oh my God. Ooh. Hello. Makamukha nakabuk na si Daniel. Isaw. Si Daniel Empanada. Iba hindi situationship, situation. Sunod. Yan, magkakabalikan pa ang Katil. Okay, hindi na. Okay, hindi na magkakabalikan ang Katil. Confirmed. Sunod. Aling kay Harem Tren yun, Nichan. The girl you want versus the girl who is interested in you. Kilala ko to Sino nga ba to? Ngayon din ako magtawag sa palengke ko Suki? Ooh. Nasaan na? Gwen Chana! Leche! Umay! Literal, umay. Yan yung kay Ichiko. A new emotion. Nga, wala na emosyon ng pagmamahal. Nasira na nung nawala ang Katniel. Ganda. Oh! Yun. Sinong pumayag mailabas tong mainit na edit na to? Shee! Yan ang emosyon. Hindi mo ako in-inform ba, edi sana pumikit ako? Panatan Makabayan. Panatang Makabayan. Ibig ko ang Pilipinas. Aking upang singahan. Sininghan? Tahanan sa aki wahi. Wahi? Sinopokop ako. Sinutunan. Higilugas. Sipat at margaw. Dahil hapkor. Pilipinas. Yan ang pinakamasakit na relasyon sa lahat ang relasyon mo sa Pilipinas Ako ano kami nun parang bittersweet, on and off na relationship namin yun. Friends with benefits pero Pilipinas na nagbe-benefit sa akin. Jaringgil ko ang payo ng aking mga gaguhan. Gaguhan? Payo na aking gaguhan? Pray amen. Amen. Kasi God is love, di ba sabi nga nila. Sabi ko kanina, mamaya na matatapos na nono. Tapos dito ang Nyanyil. Nyanyil. No more Nyanyil. My POV, her POV. Hey, pwede na ulit sila bumawi sa Ang makukuha lang natin dito, pareho sila ngayon nasa palengke na uli. They're both in the dating market. Baka naman Daniel! Ayaw Daniel! Catherine! Ayaw si Daniel. Ako lang ang lalaking mamahalin ko. Galing kay John Bell. Chess tayo. Galing kay Tangkoy. Diyan mo lang mamatiin ang queen mo. One time, big time. Di pa nagsisimula. Mati na agad. GG na agad. Paano ba pahakbangin yung kabayo papunta sa hardin mo? Galing kay Beatrix. Lord, nasa Bible study ako. Bakit mo naman ako sinusubok?
Well, at least wag sinusubo. Rod. Patagal kay Jeko. Pocha, may naalala ko. Pocha. Ito yung mga Vietnam flashbacks yung paghawak ng ganyan ng buhok sa'yo. Naalala ko mga tinulungan natin makalimutan ang mga bagay-bagay. Mga situation shit talaga to. Uminom pa siya. Nakakatanggal na amats mag-alaga ng iba eh. Yep. Sige na, kayo na. Flush mo na sa toilet yung makeup niyan. Kahit sandali. Wala kang sandal, di ba? May masasandalan nga, di ba? Sabi ni ate kanina, copyright Yoko. 괜찮아. Nag-walk away na lang din si Daniel sa relasyon. At sino kaya mutual kaya? Sino kaya unang nawala ng gana? 괜찮아. O na parang ID na ipinaglaban? Sino kaya? Sino mga marites? Mas malalang magmarites dyan kaysa sa akin. Sunod! Hindi mawala-wala itong bahana to. Grabe ba? Kaya uupa to. Naku, Mio. Grabe. Alam na ano lalabas dyan. Woy! Kumare! Patay! Ano Lumusong sa baha Lumuho pa yung bahano. para mabasa. Ano? Ulam. Kumain ka na? Ipa nga eh. Sabi may ulam, may kanin pa, 2 cup agad. Sarap niya na. Mukhang sinigang yun Sinigang sa asim, leche. Wala pa nga eh. Diba? Alas. Ginagugutom ka na. Oo eh. Kaso lagi kami sabay kumain nun eh. Sumasabayan kita. Naku, magalit sa akin pagka yung hindi ako kumain ng dumating sa... Ganun yung mga Lagi sagot ako doon eh. sabay Baka kumain magalit yun, talaga. pero ikaw iniisip mo pa. Kahit Ini-entertain mo pa. Mamaya sabihin. Naku, hipon! kumain ako mag-isa. Yung ulam! Yari tayo dyan, boy! Kauli mamaya pagdating niya. Masarap pa naman sa hipon, patis! Pag amoy patis na ang Oo nga yun. pangsawsaw mo. Sinigang yan? Oo, sarap. Tamang-tama sa tag-ulan. Oo, sarap nga. Di na nga umuulan eh. Tumuwi ka na, babalik ka na at meron ka ng leptospirosis. Ayun, leptospirosis o galit si Mrs. Pili ka lang ng magiging sakit mo dyan, boy. Sunod. Kaya kay Lester. Ito yung gagawin namin ni Daniel. Pocha, palakasan na ng buhat. Buhat sariling bangko. Diba? Love yourself at darating din ang mga paru-paro dyan. Diba? Alagaan mo ang sarili mo, hardin. Harap. Love yourself pero galit lahat ng tao sa paligid mo sa ginagawa mo. Leche, sarad. Malalang situation yan. Galing kay Ariel, subo ko yan, di po. Edge mo na lang. 20. So mga nagtatanong, sa ibig sabihin niyan, ako ay nagpapasalamat na mabuti kang tao. Tama ka naman. Pilosopohin na lang natin, mas safe yan. Huwag mo ko salingin tapos na Nobyembre, leche. Kay Cross Court Manila. Naman kung wala si Kumare, diyan sila pare para tulungan kang makaraos ng Nobyembre. At panguli, Kid Latter. Pag nagsabay yung patapos na yung Nobyembre, tapos umuulan, yan, sinong mananalo dyan ang paghihiganti? Yan, bawiin nyo na lahat. Babawiin din ni Daniel sa ngayon yan hanggang single siya. Pero diba, iba nga naman ang relasyon na may pinagsamahan sa isang situationship at doon nagtatapos sa mga memes kay Iligo. Sumakit ba ang puso mo? Buti naman kasi andito ako para maging boy best friend yung okay ka lang ba? Nasaktan ka ba sa nangyari sa mga? Grabe naman ako din. Sobrang bumagsak yung pakiramdam ko dyan. Kung gusto pala ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga katnil nyong friends. Kung hindi magbe-break kayo. Kung wala ka pa, hindi ka magkakaroon ng karelasyon. Paulo Lumabaan. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan.